Nakakatuwa kasi nakagawa ko ng isang timbang dishwashing liquid at umabot ito ng 16 liters. Pwede nyo gawing pang negosyo to guys. Kasi 235 pesos lang yung bili ko dito sa DIY kit. At makakagawa ka na ng ganito karaming dishwashing liquid. Ito nga pala yung laman ng buong kit. May isang bote ng premix at kalamansi yung pinili ko. May surfactant, bubble booster at thickener. Huwag nga pala kayo mag-alala kasi may kasama rin yan instruction. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung para saan to lahat. kailangan nyo nga pala ng timba na paggagawaan nito. Ako bumili na lang ako kasi ginagamit yung mga timba namin. Ang ganda nitong nabili ko kasi puti. Tapos 100 plus lang may timba at tabu ka na. Kailanganin kasi natin ng 14 liters na tubig sa timba. Puti na lang. Sakto to dito sa timbang nabili ko. Yung ginamit ko nga palang panukat ng tubig, itong lagayan ng soft drinks. Sa isang bote kasi, meron itong 1.5 liters. Kung ito rin yung gagamitin yung panukat, kakailanganin natin ng siyam na puno nitong bote. Kung kukumpute natin, 1.5 liters times 9 bottles equals 13.5 liters. Kaya sa sa pinakahuli, kailangan natin ng 500 ml para maging 14 liters lahat itong nasa timba. Pwede nga pala kayong gumamit ng mineral dito ha. Sunod ay ilalagay na itong bubble booster. Gupitin nyo lang ito ng maliit sa dulo at dahan-dahan ibuhos ng paikot dito sa may tubig. Pagkatapos nyo na malagay lahat, huwag nyo munang hahaluin. Ito pa yung sunod na ilalagay, yung surfactant. Same lang din, dahan-dahan nyo itong ibuhos ng paikot dito sa tubig. At pagkatapos nyo maibuhos, kailangan nyo muna maghintay ng 20 minutes bago nyo haluin. After 20 minutes, pwede nyo na itong haluin ng dahan-dahan at siguraduhin yung tunaw lahat ng ingredients. Ganito yung magiging itsura kapag nahalo nyo mabuti. Wala na kayong maaaninag na ibang ingredients at magmumukhang malinis na tubig ito ulit. Sunod ay i-shake mabuti itong premix. At pagkatapos, ibuhos nyo na dito sa may timba. Ang laman nga pala nitong premix ay yung pantanggal sebo, scent, antibacterial, water softener, at yung pinakakulay niya. Kalamansi nga pala yung pinili ko pero marami pa kayong pwedeng pagpilian. Pagkatapos nga ay dahan-dahan nyo itong haluin. At dahan-dahan nyo na rin ibuhos itong thickener. Paalala lang guys na dapat yung paghalo nyo isang gawi lang. Bubula ito ng marami kapag kaliwat kanan yung gawi mo ng paghalo. Kaya dapat isang way lang. Habang nilalagay nyo nga itong thickener ay bumibigat na rin yung paghalo. Kasi ito yung pampalapot eh. Kaya dito sa part na to, medyo nakakangalay na. Pero tsagaan nyo lang ng paghalo hanggang sa matunaw lahat ng ingredients. At magiging ganito nakalapot yung dishwashing liquid nyo. Siguraduhin yung tunaw lahat ng ingredients kasi itatabi natin ito sa loob ng 24 hours. Siguraduhin yung matatakpan nyo ito ng mabuti at itabi ito sa hindi naaarawan. After 24 hours nga, ay pwede na itong ating dishwashing liquid. Kung hindi nyo naman to gagawing pang at sa bahay nyo lang naman gagamitin, pwede nyo itong isalin sa mga bote-bote nyo sa bahay. Pero ako kasi naisip ko, paano kaya akong gawin kong business? Kaya bumili na rin ako ng mga bote. Trial pa lang muna to at sa bahay ko lang naman gagamitin, pero titingnan natin kung pwede bang gawing pang negosyo. Kaya bumili ako ng mga bote na 500 ml at 1 liter na bote. At bumili na nga rin pala ako ng sticker para kumpleto na.

Bale, sinalinan ko yung 12 na 1 liter bottle. At nagsali naman ako sa walong 500 ml na bote. Kung ibebenta ko kaya itong 1 liter at 500 ml, sa tingin nyo, magkano ko kaya ito pepresyuhan? Sa tingin ko kasi malaki yung tutubuin mo dito eh. 16 liters ba naman yung magagawa mo, di ba? Pero kung hindi nyo naman to gagawing pang negosyo, malaki pa rin yung matitipid mo kahit sa bahay mo lang to gagamitin. Tingnan nyo naman sa dami nyo, no? Ilang linggong supply din to, ha? Ito nga pala yung mga stickers na binili ko. Ang 15 na peraso ay nagkakahalaman halaga ng 30 pesos. Pero depende na rin sa inyo kung gusto nyong lagyan o kaya naman gumawa kayo ng sarili nyong pangalan ng dishwashing. Kaya guys, kung nag-iisip rin kayo kung ano ba yung magandang negosyo, try nyo to tapos hanap ka ng mga kainan sa lugar nyo. Paniguradong mabebenta nyo to kasi kailangan nila ng panghugas ng plato.